Yan na isa pong mapagpalang araw mga idol uh, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapijan mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito mga idol ay magbigay lang tayo ng reaksyon ano po, patungkol dito sa vlog ni master Kabisnes. Ito po yung uh, uh, tungkol po kay Istong ano po, mga idol uh, na ang uh, title po nito ay Stong Umayaw Na Ba Babalik Na Ba sa Sambales. Uh, ang senaryo mga idol ay uh, mapapanood natin na nakaupo si Stong at uh, simpre, si Bong, ano po, dalawa sila um, habang nagsasalaysay si Stong. Una, uh, habang pinanonooon ko yung video mga idol ay uh, may mga napansin ako sa mga pahayag ni Stong. Ito po yung kanyang desisyon mga idol na hindi muna siya magtutuloy. Akala ko nga ho ay alis na siya sa ka ano Yung pala ay hindi siya magtutuloy sa kanyang uh, pagbablog. Uh, samantala, kailangan muna niyang mag-ipon uh, ng uh, lakas, ika nga. And then, uh, tutulong-tulong muna siya lang kay ka-business. And at the same time, uh, tutulungan niya si Bong. Ito yung pinakamaganda dahil uh, balak nilang mag-tandem ni Bong para... Uh, magsama sa isang pagbablog, it's either maging videographer siya and then at the same time magbibigay uh, siya ng suggestion kay Bong para sa mga content ni Bong since si Bong ay monetized channel na. Well, sa senaryong ito, uh, hayaan yung magbigay ako ng konting payo para kay Istong kasi marami siyang mga nabanggit dito na gusto kong mag-share din ng aking salubin. Una po sa lahat, uh, Istong, uh, kailangan ay uh, kumbaga mag-move on ka na mag-move on ka na. Yun po ang ano. Bakit ko nasabi ito? Kasi doon sa mga sinabi niya mga idol na sa kasalukuyan ay nawawalan pa siya ng kumpiyansa dahil sa mga karanasan at nangyari sa kanya nung mga nakaraan. Ako para sa akin Stong, ay kailangan mag-move on ka na. Kung mga andyan ka na ngayon sa kabisnes, isang bagong buhay na ngayon ang kinakaharap mo, kailangan ay uh, mag on ka na at talikuran mo. Talikuran mo ang iyong mga nakaraan. Kasi habang binabalik-balikan mo ang uh, iyong nakaraan ay patuloy kang igugupo. Ano po? Para panghinaan. Siguro, correct me if hindi ako sigurado ano kasi opinion ko lang ito. Baka kasi istong dahil patuloy na binabalik-balikan mo ang iyong nakaraan, nandiyan pa rin sa puso mo o sa loob ng puso mo yung guilt feelings na kumukurot sa iyo. Bakit? Kasi alam naman natin mga idol yung nangyari, di ba? So nung nangyari nang umalis siya sa kabila ng lahat ng uh, kagandahan na ipinakita ni Mr. Kabisnes, maaring nandyan pa yan, kumukurot sa puso niya. Higit lalo, nang bumalik siya sa kabisnes mga idol, walang narinig siya mula kay kabisnes na kung anumang panunumbat. Tinanggap siya ni kabisnes ng buong puso at naging masaya, nagkaroon ng kagalakan, dahil nakabalik siya sa ka -business. So, ito lalong magpapakurot sa kanyang damdamin. Lalo itong, kumbaga, mga idol magkakaroon ng uh, guilt feelings, karagdagang guilt feelings sa kanya, it is because, sa kabila ng lahat na ginawa niya sa ka ay ito pa ang isinukli sa kanya ni ka isang pagmamahal. So, kaya sinasabi ko na dapat istong mag-move on ka na. Una, kailangan totally makalimutan mo yan na yung mga nakaraan. Naintindihan natin na nagkaroon ka ng kahinaan dahil sa mga karanasan mo. Dahil sa sitwasyon mo na talagang nalugmok ka. At syempre, kapag ang isang tao ay nalulugmok, sumasabay po doon mga mga idol, yung kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Lalong-lalo lalo na na nakarana si Istong ng marangyang buhay. Nung nasa ka-business pa siya, in at the same time, nung pumuto, um, umusbong ang kanyang pagbablog. So, yun ang pinaka-ano doon eh, sa kanyang buhay, yung parang roller coaster, umangat siya din tuloy-tuloy bumagsak. So, mag nakakawala ng kumpensa yan. Yun ang isang, uh, uh, isang rason kung ba't nawawala siya ng kumpensa. Pero, ako para sa akin istong kaya ko sinasabi ng move on. Move on. Kalimutan mo. Dapat makalimutan mo ang iyong nakaraan. Harapin mo ngayon ang iyong panibagong sitwasyon, ang panibagong buhay mo. Kasi habang patuloy na binabalik-balikan mo yan, yung nakaraan mo yan, ay patuloy na hindi ka magkakaroon ng lakas, lakas ng loob. Dahil hindi mo mabubunot sa puso mo yung guilt feelings na nararamdaman mo na siyang nagpapaghupo at tinatangay ka papunta sa kahinaan. Pero magandang paman, tama, yung sinabi na habang nandyan ka ay pinag-aaralan mo yan. Tandaan mo istong isa sa makakatulong sa iyo para maging mabilis na mamotivit ang sarili mo at magkaroon ka ng kalakasan, gamitin mo ang sitwasyon mo ngayon, sitwasyon ng mga anak mo. Nandyan ka ngayon sa kabusiness, tandaan mo, isipin mo, hindi para sa iyo na. Ito ngayon ay para sa mga anak mo. Ang pinaghuhugu, paggamitin mong paghugutan o paghugutan mo ng lakas, yung sitwasyon ng mga anak mo. Sila ang maging kalakasan mo. At napakagandang idea yon na kung sakaling magtatandim sila ni Bong ano. Dahil napanggit nga niya na humahanga siya. Isa sa kanyang hinahangaan sa kagwang ay si Bong. Dahil doon sa mabilis na transformation ni Bong. Mula sa pagiging taong grasa at ngayon eto na siya. So makakatulong yan kung magtatandim sila. Napakaganda yan. Mayroon siyang tinatawag na uh, dual benefits. Yan. Dual benefits. Bakit dual benefits? Kasi makakatulong si Istong kaybong sa larangan ng pagbablog para ma-enhance at mapaganda yung mga vlog ni, ni Bong. Mag mapa, mapadalo yung magandang kwento kung mayroon silang mga prospect na ibablog. And at the same time, kaya siya dual benefits. Kasi makakatulong din kay Istong na mapalakas ang kanyang sarili at manumbalik ang kanyang sigla. Maibalik yung kanyang, uh, kumbaga, nawawalang confidence sa sarili. Added on that, Istong, malaking factor doon na lagi mong isa puso. The reason why na nandyan ka ngayon sa kabisnes, the reason why na tinanggap ka ngayon ni ka kabisnes, the reason why na minahal ka ni ka-business ng buong puso. It is because may dalawa kang anak na kailangan mong buhayin. So, ibig sabihin, pag ganyan ang nasa puso mo is tong, maniwala ka, mabilis ang motivation. Huwag mo nang isipin yung buhay mo. Huwag mo nang isipin yung para sa'yo. Isipin mo yung kinabukasan ng anak mo. Yan ang magiging ano, motivation mo. Na I do believe magiging mabilis ang pag pagbabalik ng iyong kumpiyansa. Kailangan mong ibalik agad yan, Stong. Kasi hindi sa habang panahon, ay nandyan ka lang. Kailangan mong mapalakas din ang iyong channel dahil narak nakita mo naman, naranasan mo naman kung paano ang magkaroon ng isang YouTube channel. At nandyan na sila, ano, sila bay, di ba? Andyan na si Intoy. Andyan na si Buknoy. Andyan si Burno. Nakikita mo. Sumasahod na sila, higit pa sa kanilang sahod sa kabusiness. So ito ang gamitin mong motivation. This time, hindi na para sa iyo, kundi para sa mga anak mo. Sabi nga ng aking lulo, strike well the iron is hot. Habang nag-iinit ka pa at nandyan pa, sa isang napakagandang kumbagay sasakyan, nakasakay ka sa sasakyan ng kabusiness, mayroon kang isang komunidad na sinasandalan na susuporta sa iyo, ay gamitin mo yan. Pero above all, huwag mong kalimutan, ang lahat ng bagay ay mga plano lang natin yan. So dapat number one na lahat ng ating mga plano at mga gustuhin, lahat ng ating mga naisen ay isinasubmit natin sa puong may kapal dahil siya yung talagang uh, kumbaga... Siya yung pumeperma. Siya yung aprobal. Siya yung talagang magbibigay sa atin ng approval sa lahat ng mga plano natin sa buhay. Manatili ka lang maging humble stone. Manatili ka lang mapagpukumbaba. At manatili lang bukas ang iyong puso. Huwag mong iwaglit sa puso mo ang mga mahal mo sa buhay. Sila ang apoy na magsisilab sa iyo upang mas sigit na mapabilis ang panunumbalik ng iyong kumpiyansa. Kayo mga idol, ano po ang inyong maibibigay na session at payo kay Stong? Comment down below mga idol. Once again, ako po si Taong Gala. At sana wag po natin kalimutan mga idol para maging updated tayo sa ating mga videos at reaksyon. Pakifollow po ang Kabusiness uh, Family, Kabusiness Official, and at the same time si Papa din. And of course, if, if follow natin mga idol itong ating mga kaguwang Ano? Andyan na po. Uh, Kagwang Istong, suportahan po natin. Si Kagwang Bung ang dyan po. Uh, Kagwang Intoy, Kagwang Bay, Kagwang Borno, Kagwang Bugi, uh, Kagwang Wakiwak. Uh, sino pa? Sino pa yung iba natin dyan? Nako, kita mo no? Pag pinapangalanan ko sila talaga, nalilito ako, pasensya na. Yung hindi ko napangalanan mga idol, isama na rin natin at pwede ba pakicomment na rin para malaman din nila yung hindi ko nabasa o yung hindi ko na i-shout out ng mga kaguwang. Well, huwag kayong magtampo, ha? <laughs> Baka naman sabihin nyo, nagtatampo na ako. Ay, para-paraan lang yan. <laughs> o, pag na lang dyan, mga idol, ano po yung hindi ko nasabing mga kaguwang, ha? And of course, mga idol, huwag nyo pong kalimutan ng mga ating kayo business reactors. Siyempre, ang inyong taong gala. Good vibes tayo, mga idol! banat at lang po, mapagpalang araw sa ating lahat. God bless us all. Sa so, mga kapisnes, ah, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayo na, uh, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po.